Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Sa garahe at ipapakita ko sa inyo ang mga sasakyan na ginagamit namin dito. Wala tayo dito sa ito. Ayan guys, Mercedes yan ang sasakyan dito sa mga ganito sa dulo. Yan. Doon nice. Kaya kung gusto nyo sasakyan yan, puro Mercedes, Lexus, guys. Tapos dito ito mga ano naman to, Range Rover. Yan. Sahod mo ng isang taon, kulang pa. Ford. May isang Cadillac. Ayan. Tapos ito, Mercedes din. Try namin. Basta-basta. Sinakay na sa ano kagaway doon sa trailer kasi gagamitin namin doon sa Riyadh. Ito yung puti na Cadillac na to ay dadalhin din to sa tulong. Guys, pasensya na kayo.
maneho ng Bylan.